Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Hello, Tisoy! Mega shoutout sa'yo dyan and congratulations! Oh. Diyos ko, pagka nadugayan, nagbudots-budots, uy, na ano na dyan. Namoni ra gyud siya, kadugayang budots. Kaya guys, sa mga hindi pa namoni dyan, magbudots kayo. Ayan, para magmoni. Bitaw ay Tisoy, oy. Ayan, you deserve naman, Tisoy, to be monetized. Kasi napakasipag mo. Ayan, kahit sobrang, syempre, pagod sa work. Tapos pag uwi, mangisda, aakyat sa mga LS. Tapos pag day off naman is mag-LS, di ba? Ayan, kaya congratulations. You've been a good friend to us. Ayan, thank you so much for your support din at saka for trusting us. Thank you for everything. Ayan. And congratulations to you once again, Tisoy. We're always here to support you. We're always here to guide you. Okay. Tapos, ipagpatuloy mo lang yung pagkabuangon mo minsan, ha? Ay, kadalasan talaga, buangon talaga yan siya. Pero napakabait na kaibigan. Ayan. Tisoy, Noe, Bulano, Wagwag, Wakwak, kung sa padiha ka ng mga timutog, mga maot, yung mga pangalan, mga baho. Ay, Diyos ko. Congratulations once again. Ayan, love ka ni Tito Tabons at sa aming lahat ni Jaisal Vlog. Thank you so much, Tisoy, ha? Ayan, bye-bye. Congratulations! Noe Buholano Vlog, aka Tisoy ng Buhol. Ayan, finally, isa ka na rin monetized channel. Nagbunga na lahat ng iyong pagod, sakripisyo, and of course, ang iyong pagpupuyat. Ayan, malapit ka na sana mag-give up, no? Pero hindi ka talaga nag-give up dahil marami ding nagmamahal sa'yo at tumutulong. Ngayon ay monetized channel ka na. Mas lalo pang sipagan, pero huwag masyadong magpuyat kasi alam mong hindi maganda sa iyong katawan ang pagpupuyat and bawal talaga magkasakit. Lagi kang mag-iingat, kaming mga Agoy family ay nandito lang, nakasuporta sa iyo at nagmamahal sa iyo. And more blessings sa iyong channel. Lagi kang mag-ingat and we love you. Bye! Noe Buholano Vlogs, may anakon, ayan. Una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa iyo kasi every time na pumupunta ka sa LS ko, sobrang ang saya ko kasi nakakatuwa ka. And every time din na nag-LS ka, you keep on dancing. So natutuwa din ako sa LS mo. And thank you kasi every time na makikita kita sa LS mo, sobrang na-inspire ako sa iyo kasi parang walang problema dito sa YT kapag lalo na kapag nagsalita ka, yung parang wala talagang problema dito sa YT. Ang galing mo talagang magdala. And for that, na-inspired ako sa'yo. Ayan, so, thank you kasi nakilala kita as my friend, my Agoy family, and my anak on here in YT. And from Dimple LC channel, ayan, gusto kong i-congratulate ka for being monetized and God bless and more power. Hello! Welcome to my channel! Joke! Ayan, may bago na naman tayong babatiin ngayon. Bago ang lahat, Tisoy, ikaw yung nakilala ko dito sa Team Agoy na napakakulit mo rin. Ikaw din yung pinakakulit din, kagaya ko. Nakakatuwa ka din eh. Isa ka ring kalog talaga. Kaya, ayan, babatiin kita ngayon ng congratulations! Monetize na yung channel mo. Pero hindi naman nakakapagtaka kasi ang sipag mo. Sobrang sipag mo mag-LS, lahat ginagawa nyo talaga. Kaya, wala akong masabi.
sana, syempre, mag-grow pa yung, yung channel mo. Tapos, don't stop Kulkog. Okay? Saka nandito lang ako para suportahan yung channel nyo. Ako lang yung manggugulo. Siguro one day ako na rin yung tutulong sa inyo, magpapalipad ako para ma-solve na yung mga alam mo na, 'di ba? Kaya congratulations ulit sa iyo, Tisoy, and love. Team Agoy talaga eh. Love natin lahat, 'di ba? God bless sa iyo, Tisoy. Bye. Hello po guys, kamusta po kayo? Nandito na naman po ako para maghatid sa inyo ng isang mahalagang pagbati. Bago ang lahat, mega shoutout po sa lahat, sa mga kasamahan natin sa YouTube, mga kaibigan, mga kapamilya. The reason po for this video, para batiin. Siya ay si Noe Boholano Vlog. Binabati kita, and finally, naging monetize na rin ikaw. Gaya ng sinabi ko sa mga kasamahan natin, nagbunga na rin. Pagpupuyat, pagtsitsaga sa LS. Congratulations sa iyo. Ngayon monetize ka na. Magiging mas doble ang effort na gagawin natin para sa ating channel. Magiging madali naman yun sa iyo. Alam natin na hindi talaga ito madali. Pero syempre, doon na, kakayanin natin lahat. Lalo na sa'yo, Noe, kaya mo yan. Lahat kami natutuwa. Kasi you really deserve it. Yung all-out support, talagang nakikita namin sa iyo eh. Kaya nagpapasalamat kami sa iyo, Noe. Kaya now, monetize ka na. We congratulate you. Yung mga usual na ginagawa mo noon, just keep it up at doblehin pa ang effort. Well, don't worry, nandito lang kami at nakasuporta sa iyo gaya ng pagsuporta mo sa amin. Maraming salamat sa iyo, Noe. And once again, congratulations and keep on sharing good vibes to us, lalo na sa pagbubudots mo. The King of Budots. Agoy! Congratulations, keep safe, and God bless. Good morning po, Mr. Noe Boholano. Congratulations po at narating mo ang iyong tagumpay at naging monetized channel ka na rin. Thank you, and congratulations again. Sana ay magiging success until the end. Congratulations again, and thank you, Mr. Noe Boholano. Hi guys, magandang shoutout sa lahat at saka sa Noe. Ayan, congratulations kasi monetize channel ka na. Ayan, sa laging pagsasayaw mo sa live mo, ayan, nagbunga na rin ang paghihirap mo. Ayan, more videos lang. Tsaka nandito lang kami sa suporta sa'yo. Yan lang, hindi na ako mag-i-NK dito kasi baka ayan, ako na mag-NK baka iiyak pa si Noe, char. Ayan guys, kung hindi mo pa, ayan, hanggang dito na lang po ako. Bye bye guys, bye Noe. Hi Noe, congrats kay monetize channel ka na. Go lang, padayon lang. Wala na sayang ang imong sigsayaw budots every LS. Again, congratulations. Hello guys, mega shoutout. Ayan, gusto ko lang po batiin yung idol ko dyan na si Idol Noe Boholano Vlogs. Ayan, isang monetized channel guys, and congratulations sa iyo idol. Ayan, at good luck sa bagong journey mo idol, Noe Boholano Vlogs. Ayan, isa ka ng certified vlogger and certified YouTuber. Ayan, once again idol, congratulations.
Love, love. Magandang gabi po. Noe Buholano Vlogs. Congratulations to you. Ay, naku, ano ba naman talaytay? Noe Buholano Vlog. Noe Buholano. Congratulations to you, tol. Ito, nakamit mo na yung mga pinaghirapan mo pala. Pinaghirapan mo. Isang monetize ka na. Kaya congratulations. Ngayon, more uploads lang sa mga videos. Tapos, pag mag-viral ka, beke naman. Kaya tol, ito lang masasabi ko sa'yo. Congratulations again. Nandito lang ako palagi nakasuporta sa'yo. Yan. And God bless you, tol. Hi! Good morning, good afternoon, good evening kung ano oras nyo man napanood ang video na ito. Binabati ko lang ang aking isang friendship dyan na si Noe Buholano. I want you to greet congratulations sa'yo. Ayan, nakamit mo na yung iyong minimithi, ang iyong goal sa YT. Laban lang, keep going and more videos to come and be consistent lang lagi, no? God bless you and more power to you and congratulations again, Noe Buholano. Ayan, from Ilongga ako, guys. Thank you so much. Good luck. Hey, hello guys! Hello sa nandyan. Mega love shoutout kay Noe Buholano Vlog. Congratulations sa iyo, no? Family Agoy, di ba? Another Family Agoy na monetize na at naging partner ni YT. So, congratulations from the bottom of my heart. I'm very happy and alam ko masaya ka din. At yung Family Agoy masaya na monetize ka na din. So, di ba? Continue for being a good citizen. Thank you for being a good, be a good team. So, masaya kami na nandyan ka, sumusuporta kahit busy, no? Alam namin busy ka din. Kaya maraming salamat. Continue mo lang yung revenue mo, alagaan mo, at saka wala mong pakik dyan. Iwan ko lang. Kaya congratulations, Noe, no? Magkita-kita dito sa Cebu, Noe, ha? Kasi nga, di ba, alam mo naman, dahil tusukin ang pururot. Dahil congratulations, Noe Buholano Vlog! What's up, brother? It's me, Juliana's Vlog. Gulat ka ba? Ayun. Masaya ako, brother Noe, dahil isa ako sa napili mo na hingian ng greetings. So, ayun. Congratulations dahil isa ka na ring monetized channel. Ayun, nakamit mo na ang iyong pinaghirapan, pinagpuyatan. So, masaya ako, brother. And mag-ingat ka lagi. More blessings to come. Then, God bless always. Yun, good luck sa bagong journey mo. Okay? Salamat dahil nandyan ka lagi sumusuporta sa aming mga live streaming, mga premiere at mga vlogs. Thank you din dahil nakilala kita sa larangan ng YT. Napakabait mong kaibigan, Brother Noe Buholano. Okay? And advance Merry Christmas and a Happy New Year. Okay? God bless, Brother Noe. Bye.